Ayan, isa na namang bagong mukbang na naman mga kalami. Welcome to our channel, Lami Kayo Mukbang TV. Hello mga kalami. Ayan, so lahat po ng seafoods nandito na po sa isang bilao na napakalaki. So aming pinapasalamatan una ang Diyos sa buhay ng nag-sponsor nito. Walang iba kundi si Paring Joel Francisco at Maring Chari. Yan, Socorro. Yan, salamat sa napakasarap na pinadala nyo na seafoods. Seafoods overload. Seafoods overload, sabi niya. Okay, maraming salamat Thank you. sa inyong mag-asawa. Grabe, pagpalain pa kayo ng ating Panginoon. O, sige, tayo manalangin. Dakila naming Diyos na mapagmahal, mapagpala, pagkalinga. Salamat Panginoon sa Hallelujah. pagkain na ito na Yes, pinagkaloob hallelujah. po sa amin. Yes, Lord. Panginoon, basbasan mo ito upang dagdag Hallelujah. kalakasan sa aming pisikal na Yes, katawan, Lord. Hallelujah. upang magagamit, Lord, sa aming paglilingkod sa iyo. Hallelujah. Panginoon, pagpalain mo ang lahat ng mga nanonood, Panginoon. Yes, Lord. Maraming salamat po. In Hallelujah. Jesus' mighty name we pray. Amen. Ay mga Yan, kalami. sige na po, mga kalami. Sabayan nyo kami kumain. Wow, wow, wow. Ayan. Sino nitong magmamayari nito? So, pusit. Unahin natin yung pusit. Unang subo po para sa inyo. Yummy. Oh. Kain po mga kalami. Lahat ng seafoods po nandito na. Nilagay na lahat. May tahong. Biyakin mo ka ito doon. Ito na kagad itirahin mo, kalami. Okay. Siyempre. Alam na, Diyos. So, abangan po natin yung mga shoutout po natin mamaya, ha? Okay, sa'yo to. Wow. Ito kalami. Sabayan niyo po kami. Kain po tayo. Harap. Tingnan yung sipit mga kalami. Ang laki. Lami tayo. Makarami siya nag-sponsor nito. Napakabait po yung mag-asawa na yun. Wala nang pinagpapala ng Panginoon. Ipon. Ay. Siyempre mga kalami, sobrang dami nito. Hindi po namin ito maubos. So, mamimigay tayo sa ating mga kapitbahay. Okay? Ito tayo pineapple. Sobrang Maris. Sa sobrang dami ng laman, di mo na alam kung ano yung dadamputin mo. Ito yung pusit na may palaman. Wow. Sabayan nyo kami, kalami.
Ubus mo na isang piso. Sit. Kalami. So, diba? Tikman ko yung tahong. Tahong. Kalami. Wow. Yung sipit parang gusto ko siyang tirahin. Kalami. Shout out nga pala sa mga staff ng Riton Mart. Yan. Kulamin laki ng kagat. Sige, kumain ka lang dyan, magsa-shout out ako. Ayan. Ayan. So, tayo po'y mag-shout out. Kumain ka lang dyan. Ayan, shout out po kay Maring Chari again. Yan, shout out po Mare. Shout out po kay Paring Joel. Yan. Shout out po sa Drew Clouds Beef Shop. Yan. Shout out po sa MDM Drugstore. Ayan, isa lang po may-ari niyan, yung nag-sponsor po nito. Matatagpuan po natin yan sa Agora Market, yung MDM Drugstore. Ayan, dyan po kayo bumili kung kailangan nyo ng gamot. Okay? So, shoutout po kay Paring Larry Chung. Yan, yung masugid po natin taga-subaybayan. Ayan, shoutout kay Elmar Vlog. Shoutout po kay Wilbert. Yan. Shoutout po kay Kinso Soto. Ayan. Shoutout po sa ating bagong taga-subaybay. Bike tayo. Shoutout po. At kay Chad Bagtas. Yan. Muntik na balagtas. Ayan. Yan. Napaka bait kong kaibigan yan. Si Chad Bagtas. Nasa ibang bansa po yan. Shoutout po kay Super Lobot. Ayan. Super Lobot, shoutout po. Shoutout po kay Angelbert Rasa. Ayan. Shoutout po kay Doc Noy, Angel Ongge, shoutout po. Shoutout po kay Maring Arlene de la Cruz. Ayan, shoutout po kay Gaga TV. Yan, supportan po natin yan mga kalami. Digiting. Yan. Shoutout po kay Pastor Sok. Shoutout po kay Sister Cecil. Shoutout po kay Digiting. Yan, Digiting TV po, supportahan natin. Shoutout po kay Ate Guy. Shoutout po kay Bibi. Yan, yung taga-timpla namin ng Herbalife. Yan, salamat sa masarap lagi na timpla. Ayan, shoutout po kay Ann Rivera. Shoutout po kay Paring Jack. Shoutout po kay Paring Sheng. Shoutout po kay Paring Randy. Ayan, shoutout po kay Paring Andy. Ayan.
Shoutout po sa RBG Motor Shop. Ayan, shoutout po. Shoutout po kay Don Chow. Shoutout po sa aking inaanak, Rodzini Francisco. Ayan, shoutout po kay Eva Ramirez. Shoutout po kay Maria Labad. Shoutout po kay Katrina. Abad, ang ingay ni Kalami. Shoutout po kay Jubilin. Ayan, Arcelias. Shoutout po kay Giselle Pipito. Kain po. Ayan, kain po tayo. Shoutout po kay Maika Arcelias. Shoutout po kay Brother Jumer. Shoutout po kay Sister Mauli Gako. Yan yung mga masugid natin na taga-subaybay sa ating mukbang. Ayan, so pagpalain po tayong lahat mga kalami. At lagi kong paalala, lagi tayong mag-iingat. So maraming salamat po. At sa gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba. Yan. Kain Para po sa kami. next video namin ay ma-shoutout po namin kayo. So, continue. Si Kalami. Ayan. Kalami nagpukpuk, no? Kagatin mo nga. Diba Oh. na gatyan, ikaw kagatin mo. Kaya yan. Pasensya na Kalami, walang panghiwa. Ayun. Ah, Ha? Kalami, oh. lamig kayo. Ay, Ay! sorry. Tumalon. Wow. Okay. Kalami, buso mo to. Dami, hindi tayo mabutin. Yan po, yung tahong sa ilalim, oh. Paborito ko rin po ito, tahong. Ay, Makikita niyo mga kalay, parang walang bawas, pero may bawas na yan. Sobrang dami. Hindi mahalata. seafood overload na eh. Taba ng tao. Sit. Bibigyan natin ng limon. Para masarap.
lalo. Okay. Kain po. Bakit parang... Parang may team tayo sa camera. Mga kalami, no? Swimming kasi kami. Dagat, mga kalami. Panoorin yung vlog namin doon. Nag-jet ski kami, natakot ako. Saan yun dahil sa Olan? On hand, Olan. On hand. Ulan. On hand. Kalami. Nami, ya. Hindi malaman kung anong dadamputin kalami, oh. Wait. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Parang walang bawas, ah. Pero marami na pala, mga kalami. Oh. Ito calamares. So ayan po mga kalami. Salamat po sa laging panonood sa aming mukbang. At sa mga baguhan po, huwag po natin kalimutan mag-like, share, subscribe, at pindutin po yung notification bell pang updated po tayo sa aming mga video. Maraming salamat po mga kalami. At lagi po tayo mag-ingat lahat at lagi manalangin. Huwag po makalimot sa Diyos. God bless us all po. Bye-bye! Shoutout ko paring Al. Mabol pa sa kalami. Paring Al. Thank you for sharing.